pag-aalaga ng kambing or pagkakaroon ng goat farm ay isa ring source of income. Isa ring magandang investment. Lalo na sa mga OFW, matagal na sa abroad, gusto nang mag-for good sa atin sa Pilipinas. Imagine mo, meron kang 10 kambing. So, bawat inahin kasi ng kambing dyan, nanganganak ng 2, 3. Bihira lang yung mga anak ng isa. After 1 year or 2 years, ilan na yung kambing mo. So, kahit hindi ka na bumalik sa abroad, may income ka na. Kasama mo pa ang pamilya.